Uy, nadali oh. Ay. Disalign. Biko ay. Grabe. Kita natin yun. Disalign yung ano ng ano ng tawag doon sasakyan. Grabe. Kaya dapat pagbabiyahe talagang double ingat tayo mga idol. Napakadelikadong ganun. Hey! Takot. Yon. Happy Chinese New Year sa lahat. Ayan. At papunta tayo ngayon sa Isarog. Magpapasyal tayo ngayong Chinese New Year sa Isarog. Tingnan natin yung Isarog kung anong klase na naman Isarog. Let's go. Bumili ko lang ng food dito sa Pure Gold. Shoutout sa Pure Gold. Punta tayo sa Isarog ngayon. Tayo sa Naga City, Camarines Sur. Shoutout. Ayan. Medyo mahangin. Labas na tayo ng Pure Gold Diversion. Ayan, McDo. Tayo sa kabaan ng Diversion Road. Shoutout sa Kawasaki. Tayo sa Naga. Tayo, malaki yan sa atin eh. Sana all. Yan, tayo sa Yasiano Mall oh. Shoutout sa Yasiano Mall. Bicol Petroleum. Yasiano Mall oh. Habaan ng diversion, papunta tayong Isarog. I-update ko mamaya. Yun, dito tayo sa kabaan ng Panganiban Drive. Napakagandang daan. Chill ride lang tayo ngayong araw. Ayan. Shoutout sa Vencitec. Vencitec Panganiban Drive. Mapapagawa ng mga motor. Punta lang kayo dyan sa Vencitec. Tapos sa Romantic Baboy. Kumakain ngayon. Yan, sa mga gustong bumili ng helmet, punta lang kayo dito sa sa SEC, yan oh. SEC Motor Supply. Ayan. Mga gustong bumili ng helmet, yan. Shoutout kay Ma'am. Ano? SEC Motor Supply, Naga City. Dalan sa kabaan ng Magsaysay, mga bibili ng helmet. Yan, available yung mga helmet nila diyan. Shoutout kay Ma'am, sa kay Sir diyan. Hindi ko muna dadaan kasi di pa naman tayo bibili eh. Let's go. Tara tayo. Shoutout kay
kay sir, yung owner ng SEC. Shoutout sa inyo. Isaro Gaming. Let's go. Dito sa Sangyup po. Sangyup, dami kumakain dito pag ano, pag ganito Sunday. So, 199 lang oh. Murang-mura lang. Yan, dito din to sa ano, Magsaysay, Naga City. Tayo. Kain din tayo dyan sa Anson. Sangyup, 199 lang. Let's go. Villa Cáceres. Tayo sa kabahan ng Panginiban Drive, Sunday ride. Ayan. Buti na lang yung ulan. Tumila na yung ulan. Pagalis ko ng bahay, lakas ng ulan. Graceland na pala dito. Yan. Uma Residence, shout out. Sa mga gustong bumili ng condominium, punta lang kayo dito sa Uma Residence. Yan. Malapit ang Valentine's Day. Ganda ng pipe ni Idol oh. Naka bull pipe. Yeah, mamaya naman, apigil ko kayo mamaya. Yun. Ayan, nandito na tayo sa papunta na ng Isarog. Hello. Pagaganda oh. Sa may ano to, sa may Pakul, Naga City. Yan. Napakaganda. Chill ride lang tayo. Paahon kasi itong lugar na to eh. Yan. Kaganda dito. Sa Pakul. Mag-chill ride dito pag Sunday. Ito yung ano, diba? Dati nung nagbablog ako, una kong vlog na cellphone pa lang yung gamit ko, pa dito. Yeah. Shoutout kay Food Panda. Kano? Ay dito. Marami itong ano na baka na aga-alaga. Ayan o. Tayo. May coffee shop pala dito. Ito sa Coffee Delight. Shout out. Napakaganda, napakasariwa ng hangin dito sa lugar na to. Hindi pag ganitong ano, hindi mainit ang panahon. Chill lang. Ayan o. Kita ko sa inyo ang view. Napakaganda o. Ayan, 2 kilometers. Haciendas Dinaga. Papunta tong ano, Haciendas Dinaga tong ano, kalsada na to. Kapasyal naman si Snidesy sa wakas. Wala na kasing ulan.
Kaya kapasyal na is na easy 125. Okay, mamaya naman. Peace. Yun o, mga gandang bahay na pala dito. Bakit ito ng bundok? Sa puntang Panikwaso, Naga City. Ayun ang Isarog oh, kitang kita na. Yan. Dito maraming may ano dito, may hot spring dito eh. Doon pa sa unahan. Kaya maraming dinadayo rin ito ng mga turista galing mga ibang bansa. Kaya sa mga gustong pumunta, gusto makita ang hot spring dito, punta lang kayo dito sa Panikwason at makikita nyo mga hot spring dito. Sarap na hangin talaga dito sa ano, puntang Isarog. Na-miss ko mag-rides dito eh. So sumasama pa ako sa One Rider na punta kami nagkaroon kami ng event dito. Isarog oh. Sheesh. Palupet. Ay, Isarog. Marami na rin nagmumotor dito eh, mga nag-rides kagaya ko. Bakit lang talaga to. Yung tricycle ko nahirapan dito eh. Pero sa is nice, bali wala to. Parang uulan pa. Sarap ng daan. Puros na pahon tong ano ito, lugar na to. Papakit tayo ng ano eh, bundok ng Monte Sarog. Hello. Dito na may mga resort na dito. Ayan, may bakaw. Resort dito. Peña Francia Resort. Yan o. Tayo sa unahan. Marami nang ano dito mga resort eh, sa lugar na to. Yan o. Malapit ako sa Monte Sarog. Let's go. Pahon naman, pwede magbike. Okay, mamaya naman. Yun, nandito tayo ngayon sa Barangay Panikwason, Pakul, Naga City. Ayan, dito sa ito, nakikita mo dami naglalaro oh. Nakikita nyo, tigi-isang ano yan, tigi-isang ring. Nanonood muna ako dito habang
papahinga. Papunta dun sa ano, Isarog para makunin yung pangay. Dun. Pwede kayo mag-bike dito. Ayan. Sa mga puno, maganda. Maganda sa mga puno. Diba? Ito sa vlog natin. Yung mga naglalaro. Dito sa kaya. Ano na dito? Pwede nga maglakad-lakad, napakasariwa ng hangin. Ayan. Dito sa Bicol region. Ayan. Mga gusto pumunta, tala lang kayo. Ayan. Ayan ma'am, peace. Yun, nakapunta na tayo sa, pasyal na tayo dito sa ano. Kaso bad news mga idol, yung cellphone natin tayo makakapag-edit mamaya. Hindi na nag-open yung cellphone natin. Hindi ko alam kung anong problema. Basta abang-abang lang kayo sa next vlog natin dito sa Panikwason, Naga City, Bicol. Ayan. Okay sir. At hindi na tayo mag-outro. Wow, taba ng mais oh. Maraming salamat sa mga lahat ng sumusuporta sa ating YouTube channel JDE TV Motovlog. Follow, like, and share sa ating Facebook page. Maraming salamat. Team Coragon Bicol. Maraming salamat sa inyo lahat sumusuporta. God bless. Stay safe and ride safe. And happy Sunday sa inyo lahat, mga kaurago natin dito sa Bicol. And peace.